guys! Welcome back to my channel. So today guys, gagawa tayo ng unboxing video. Kasi meron ditong dumating na box galing sa Ishtari. Tingnan natin anong laman nito. Meron tayong galing sa Ishtari. Iwan ko kung paano yan basahin. Ayan siya. Tama ba yung pagbasa ko? Ishtari. Ganyan siya. Hindi namin alam kung ano ang laman nito. So, bubuksan natin siya guys. Nakapajama lang pala ako guys kasi lamig na kasi. Parang mga kutsara mo natin ito. Saglit, kukuha tayo ng gunting guys. Meron na tayo gunting. Buksan na natin ito. Ano kaya ang laman nito? Baka tayong bomb. Uy, baliktad ata to. Excited na ba kayo makita guys kung ano ang laman nito? Ako excited na kasi hindi ko alam kung ano ang laman nito. Oh! Ay! Hala! Hand mixer! Hala! Ayan siya guys. Ano siya? Ooh! Maggawa ka ng tinapay, maggawa ka ng cake, meron ka ng mixer. Uy, hindi na ako mahihirapan ito. Kala ko mga kutsara siya guys. Oh, it's cool. That's cool. That's cool. Wow! I like it. Ang brand niya guys is Hugger. Hugger ba? Paano man yung basahin? Hugger? Hugger ba yan? Yan siya. Stand hand mixer. 5-speed hand mixer. 1000 watts powerful. And stainless steel bowl. So, ayan siya guys. Pero pang manual. Whoa. Oh. Ganyan lang siya guys. Ayan. Ano man to? Uy. Nagpailaw sa mister. Daming ilaw. Parang disco. Ay, ganyan siya. Okay. And then, ganon. Oh. And then, alam, ganda nito guys. How much for it? So, ayan na siya guys. Meron ditong ejik. Ayan, nakita niyo ba? Then, meron ditong power. Then, meron dito yung speed selector. Ayan siya. 1 up to 5 high speed. Ayan siya. Sus, kaya di man makita. Basta, kaya na siya. Ayan siya guys. 1 to 5 high speed. In-order niya pala ito guys. Akala ko naman ito hindi niya in-order. Kasi sabi niya, buksan mo yung box. Hindi. Hindi ko alam kung ano yan laman. So, binuksan ko naman. Tapos yung pala, kaya in-order pala siya nito. Sinurprise na naman ako ng buang. Ayan siya guys, ang ganda. Subukan natin ito. Hindi na tayo magkamay mag-lead ng tinapay.
Ayan. So, ang total cost niya, guys, is $24. Pag ano mo siya, guys, pag gusto mo ibaba siya, pindutin mo lang yung dito sa gilid. Ito siya. Yan, o. Ayan, nalock na siya. Yesterday? What picture? I don't know. Ay, deso pa. Wait. So, ito siya, guys, yung dito. Pag i-boxan mo to, i-press mo lang dito yung sa gilid. Ayan siya. Ayan. Ayan siya, guys. Ayun. Pag ibalik mo na naman siya, kayo tingnan mo. Then, ayan siya. So, ito lang yung ating unboxing, guys. And thank you for watching. Hope you enjoy my video. See you on my next video. Bye!